Yung binigay sa atin ng RapSa Roleta at saka yung ining natin, may masyadong na-curious doon sa mga ingredients kung ano-ano yung pinalalagay sa akin. So, we're gonna make this work as always. Since wala rin tayong available right now na raw meat, gumamit tayo ng charcoal roasted beef. So, I'll cut some portions ng ating mushroom. Ito yung medyo challenging part, yung ating beets. What's challenging about using beets is yung very earthy flavor nito. I think it would complement with the smokiness na dadalhin ng ating roast beef. And then, yung ating capsicum. So ito pa isang curveball ni Lexi. Saba. Paano mo naman ilalagay sa dish yun? Pero, again, we'll make it work. So what I like about the dish that I'm thinking of making is para siyang meatloaf. So pag meatloaf yan, may mga extenders kang pwedeng ilagay. So yun na lang yung gagawin natin doon sa saging. Para nang siyang extender na magdadagdag ng tamis doon sa dish natin. So ito yung ating 10 to 12 hours na roast na short plate ng beef. So, very tender. So, ang dali niyang i-pull. We're just gonna incorporate everything here. So, for assembly, ipapatas ko lang yung thinly sliced natin na beef sa pinakailalim. And then, ililayer natin ng mga sliced shiitake mushrooms natin. And then, lalagay na natin yung mixture na nagawa. So, ang intention ko dito is once na na-flip natin yung ating bowl, sinerve natin kay Lexi, may mga different shades of color siyang makikita sa loob. So once na natapos na natin ilagay yung mixture doon sa loob ng bowl, secure lang natin to ng cling wrap, and then make sure po na tusukan niya siya ng mga maliliit na butas using toothpick or kahit kutsilyo. This is to ensure na makaka-release yung pressure or yung steam doon mismo nang gagaling sa bowl natin. So ready na? Doon sa ating steamer. Siguro luluto ko lang to dito around 25 to 30 minutes para lang ma-ensure natin na lutong-luto yung beets natin. Ito na yung ating dish. Oh, wow! There you go. Wow! Kakaiba siya, Chef. Diba? I paired it with some bao. Marami tayong options kasi dito ng starch element. Cheers! Cheers! Sarap, Chef! Gusto ko na may hint of sweetness. No? So, saba mo. Yeah. Parang siyang circle of surprises. Kasi each type, iba-iba yung lasa. Nakakatuwa.